package. And then, binalik ko ito sa... So, let's see kung ano ang laman nito. Maybe you want to, to open this one? Wala po. After yun ko, mag-alcohol card ako natin ng camera. Okay. Wait a minute. Dalan! Stand yan, para kay Barbie. Ayan yung ball, stand yan. So, ayan guys, yung stand, pakitaan ko kayo ng sample. Wait lang na. Ayan guys, ito yung bukong ko lang silain. Ito lang ito yung ayan, so ito yung kanyang tsura. Ayan, so yan yung kanyang stand kay Barbie. Ito yung parang stand kay Barbie. Ito siya, wala ng plastic. Tapos gagalawin niya siya. What is this one? Today, upo. Basta na rin yun. Upo, may sorry. Tama kayo. Hindi dito. Kitchen set. Kitchen set. Pa nakagawa na ako ng sarili. So, it's very open. And this one. And this one. Quartz. Guys. Bakit di mo kaya kunin si Barbie para matest natin kay This Barbie? is so fluffy. And this one. Gamit ni Ken. Ayan, kabili kami ng Ken doon sa family doll. Yung may pregnant na mom. Pero hindi siya dito sa store. Hi. Hindi sila nakita. Hi. Hi. Let's try itong sa kanya. So, itong Ken na to, hindi namin ito nabili dito sa store na sinabi namin. Sa ibang store namin ito nabili. Ayan, but this is Ken and let's try this one. Yeah! Ang tanga ako pag wala din version. Oh, yun. Wow, pagkagamit na natin. Ayan, so tamang-tama kay Ken. So, parang ganito din yung spot ni Ken. Pare-pareho lang din. Ito yung bago guys Tapos, ito yung luma. Pareho lang And then, ito, meron lang siyang white na pants. And this one black. Okay. So, ito, maganda din ito. Bakit? Okay.
Please do not forget to like this video and subscribe if you're not subscribed yet, and please do not forget to click the bell button beside it para ma-notify ka every time na meron tayong bagong video. Okay, thank you for watching. Bye!